Welcome back to my channel. So for today's video, ang gagawin namin ay magtutour kami saan? Saan guys? Xiaoliuqiu! So, ang OA namin no? So ngayon, samahan nyo kami para sa isang tour with some of my closest friends. So para sa information ng iba, ang Xiaoliuqiu ay isang isla na malapit sa Pingtong. That is 20 minutes na ferry ride na maglakbay mga Zay! So ngayon, nandito na kami sa R11. So, if galing kayo ng Kaohsiung, go out kayo sa R11, tas exit number 2, tapos follow na lang yung sign, pataas. R11, dito ang mga van na mag-transfer papuntang Donggang Ferry. Donggang ma? Donggang. Hey, wait. 全部 one van. 全部。多少？那边10个人。多少？150块，150块。OK， 150块。150。OK。So one person 150 NT. So, we're on our way to Donggang Ferry. In 40, so roughly mga 45 minutes or mga 1 hour siguro papunta dun sa bago kami makarating sa Xiaoliuqiu. Stop over muna kami sa may Starbucks kasi in-avail namin ang buy one take one pag meron kang 18 na stickers ng Doraemon na ma-avail mo sa 7-Eleven. So, medyo tipid na rin kasi buy one take one ang kape. Kasi secure na ang kape namin ni Inday. Are you excited? Yes. Why? Kasi may kape. Yes. So kahit anto, laban pa rin, Zay. Laban. Mayabang kami, mayabang. Sana hindi kami masyadong matusta ngayong araw kasi parang ang araw ay medyo trick na trick. Sa dagat pa itong sahab, no? Parang gusto ko na magbabad. Alam, day, para kung taga-Starbucks yun, no? I belong. Ako atang nawawala ng sirena. So, share ko lang si Marjorie na-stress. Na-stress siya kasi mabilis daw. Anong feeling mo, Day? Natakot. Scared. Ba't ka natatakot? Pagmahal? Pagmahal, masaktan. Saan ka natatakot, Day? Parang takot ka. Saan ka natatakot, Day? Bilis kasi yung patakbo ng sasakyan. Oh, you came and tucked your way into my heart. Oh, you look at me in ways I never loved. With you I know that this is all, so I don't need to take it. So, andito na kami sa Donggang Ferry. After 45 minutes, medyo kaskasero yung driver namin. Pero mabilis naman. Ano yan ka, no? Oo, pag isa kasi 250. Ang ino-offer niya back and forth kasi para for pero i-keep natin yung ticket. ID number eh. ID number or baka ARC number. Dito na lang, marami naman yan. Palit-palit. Malabasan. Huh? So, update lang mga Zan. Dito na kami sa ferry. So, meron palang time. So, 12:30 ang nasakyan namin. Say hi to my vlog. Hi! Nakita niyo naman sarili ko. So, yan pala yung Dapping Bay. Dapping Bridge.
got enough of every melody. They all sound the same. Yeah. Wala lang yun dahil ginawa ko. Ayan. Hindi pa nga lang ako makasakay siya. Sa ferry, buong buhay mo. Kung may kailangan maano. Angeline, very first lang magsakay ng ferry. Anong feeling? Anong kamusta dahil? Nauga. Nauga. Magmumotor na lang daw siya. Motor na lang ako. So finally, nakausad. Pagdating sa distansya, malapit kami ka. Tsaka pabor na pabor sa amin na nasa Kaohsiung kami. So yung i-share ko pala kung paano pumunta dito. Kung kunyari ikaw ay taga Taipei, pag pupunta ka ng Xiaoliuqiu, ang gagawin mo, pumunta ka muna ng Zoying Station. Tapos, Zoying Station to R11. R11 ay ang Kaohsiung main station. So from there, pwede na kayo sumakay ng mga taxi or yung mga van na papuntang Donggang Ferry. Ang normal na pamasahe ay 150 NT. Tapos, pwede nyo din siyang, kunyari kung grupo kayo, pwede nyo siyang sabihan yung si mamang driver na siya na din ang magsundo sa inyo pabalik. So may isang way naman, which is yung ang pagpunta namin ay Uber. So sa Uber medyo mahal kasi galing ng Kaohsiung, nagbayad kami ng mga almost 1,000. Mga ganun. So parang feeling ko, ito ang pinakatipid. Tipid nilang pag-uusapan. Lang sa mga gusto magpunta dito, try niyo ang Xiaoliuqiu. Sobrang ganda niya. Actually, direct na pumunta. So, holding on to this, holding on. Don't let me repeat it. hi guys! Welcome! Andito na kami sa Xiaoliuqiu. Diba sobrang bilis lang? Parang mga 15 minutes nga lang eh. Andito na kami sa Xiaoliuqiu Ferry Terminal. Ang gagawin namin ngayon ay pupuntahan na namin ang rerentahan naming motorcycle or e-bike. Uy, maganda naman pala yung ano ah. Lahat orange. Ay, oo, maganda. E-bike ba yan? Red din sa'yo, di ba? Gusto ko motor eh. Kaya yan, dahil mababa yan, no? Kaya ko to, ikaw. Kaya So, ito yung 500. 500, diba? Ito din yung gold, ala. One people Same or two lang. people? No, not including. Yeah, not your face. It's for the vlog, you know? Yeah, I can blur your face. No, it's actually your belly. No, okay, just your okay. So you have only bed and breakfast, I would call it, yeah? So we have barbecue. What do you guys want for dinner? Never mind, they're all unlimited, okay? Are they all unlimited? If you had that before, we're not gonna have the same one. Oh, really? Okay? We have a different one, okay? Okay. What you guys want first, and then I'll introduce guys how to go around the island. Oh my gosh! 1, 2, reveal! Reveal! Wait lang, kuya ko sa gilid, ha? Oh my God, fuck! So ngayon, andito na kami sa hotel namin. Nakapag-check-in na kami. So ang first namin gagawin ay magpupunta sa Black Devil Cave para bumili ng ticket na can be used until tomorrow. And also, bibili kami ng lunch. So yan ang aking mga mga ate girls. Say hi! Gala naman kami. Gala na naman ang mga enjoy. Ganun talaga pag nakaluwag-luwag ng light. Gala na naman. Tapos, kahit na naman. Diba? Diba ganun naman talaga ang mga kabayan? Kabayan. Sige. I got enough of every melody. They all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy. But maybe if you stay, we can get away with it. 'Cause you make me love my
imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. I do you do, cause I'm feeling so Go! Hi mga Zoy, mga sis! Welcome to our live! Giatay! Giatay talaga. Ay, dito na yung view! Ayo, mga rock. Oh, diba ang ganda? Oh my God, ang ganda! Ang ganda! Hi mga Zay! So, andito kami sa... Hindi namin alam kung ano to. Basta magandang view niya. Uy, say mag-hi kayo mga Zay. Dali! Hi! Masarap sa mata. Hindi ako Dito kami sa Black Devil's Cave. So, ang ginawa namin ngayon ay mag-order muna kami ng shaved ice kasi parang yun yung pinaglalaban nila dito. And then, bababa na kami dito at start na kami ng tour namin dyan sa mga So, ito yung mga namin. Lovely ladies of bumping K21 Nanzi Kaohsiung. Diba? Mayaman yan sila dyan. Mayaman. Ito pala yung price. May 120, 130, 80. Doon na magligo sa pansol. Pindagan mo sa... Nami daghan nga ni sa school na to, diba? Daghan din. Kani oy ngani. Oh, diba? Daghan nga ni. Pwede ba kani gunitan? Oh, diba ngani oh. Ang kanyang salamiting. Tin, ano yung pagkaon ito? Isa lang. Anong pagkaon yung tin? Uy, ang laki ng baby. You came and tucked your way into my heart. Oh, you look at me in ways I never loved. With you I know that this is all, so I don't need to take it slow. If you want me, then I believe that there's a simple remedy. We don't need no miracle, I think we've seen it all, just make the call. I'll come running over. We don't need no miracle. Oh, Dida, hindi ka maamba ka dyan. Okay, ang mga tuhod. No. Patay si Christy ito paakyat. Si Tala. So, ay parang hiking. So, advice na dapat naka-sneakers, naka-shoes, naka-comfy. OMG! We don't need no miracle, I think we've seen it all, just make the call. I'll come running over. We don't need no miracle, it's unconditional, just make the call, and I'll be yours. I'll come running over. We don't need no miracle, it's unconditional, just make the call, and I'll be yours. So, dinner time. Ang kainan namin ay barbecue. We can eat everything. Yeah. Current ganap namin ngayon ay ihaw mga Zoy. So, 350 lang siya all in na. So, merong mga shrimp, merong mga talaba, which is our favorite. Mga naka-marinade na pork at saka chicken at saka yung mga lettuce, mga ganun. Ayan na. God, guys. Itapon ko lang itong bubble Andito gum. kami kasi sa ano. Ano tawag dito, Day? So, it used to be a military cave. I want you guys to meet each other in the toilet.
So, tunnel to. So, nandito kami sa tunnel sa gabi. So, exciting. 100 NT lang to dyan. Yan yung dapat na. Nalalabasan natin ay... Lalabasan. Uy, naka-live. Labasitin. Gatay. ROTC na daw kayo. Hello. Hi. These are records of cannon shooting. Okay. Distance and height. So, ito yung tunnel na dinaanan namin mga zwine. Para kaming tanga dito ni Ivy kanina. Sabi ko pa, kanta na lang tayo ng pang Lord. Lord. Ganun. Natakot kami, day. Yatay. Kapanangpit, oy. Hindi. 11 na daw tayo kasi may sumabay na daw. Review mo to may lalabas na. Give and take. Bigla may afwang. Beb. Hello, good evening. Good evening everyone. Welcome to our vlog. Paggabi na po. So that's it guys. Tinapos namin ang night tour namin sa pag-watch ng tortoise. And thank you guys for watching. I hope you enjoyed this video. Please don't forget to like and subscribe to this channel. And see you in the next vlog for the part 2. Bye bye!